Napapatanong habang nakatulala ko, ano ba ang papel ko sa mundo ng tao? Maraming bumabagabag sa isipan, bakit ba ako sinilang dito? Siguro nga ay may misyon pa ako. Kung meron man bakit ba ako pa? Daming problema mula nung matay aking ibuka. Halos lahat pare-pareho lang ang pinagdadaanan. Yung iba hindi kinaya, tumigil agad-agaran. Napakadaya naman, bakit ganun? Pag sumuko ka agad, kasalanan pala yun. Kahit pagod ka na sa buhay na walang direksyon, kailangan mong ilakad ang paa sa destinasyon na kung saan di mo alam kung anong sasagupain. Kung may tapat sa'yo, marami rin katulad ni Cain, nakahanda kang lapain sa mga suliranin. Tatalikuran kapag di nabigay kanilang daing. Ganyan talaga ang buhay, minsan ay napakadaya. Gawin mo ang bagay na kung sa tingin mo yun ang tama. Huwag kang magpapadala sa mga husga nila. Ikaw ang may akda sa istorya na yung dinadala. Bulag sila sa totoo kahit sila'y mapangmata. Hindi nila suot ang tsinelas ng yung mga paa. May tenga nga sila pero di ka nila naririnig. Mismo sila sa sarili nila hindi nabibili. Susuko ka na lang ba talaga ng ganun-ganun? Yan ang palaging bukang bibig at tinatanong ko nang paulit-ulit sa sarili ko. Para bang ang lubid sa leeg, gusto ko nang itali to para tapusin na lahat ng sa ganun ay mapanatag. Ngunit solusyon ba to kung sa'yo may bumabagabag? Malamang hindi kasi alam ko na may tumatawag sa pangalan ko. Ngunit sadyang hindi ko lang mahanap ang boses na gustong akayin ako dun sa liwanag. Pakiramdam na tila hindi ko mapaliwanag. Sa dilim na mundo ko may ilaw pang naaaninag. Kahit tumakbo ako ang lagusan sadyang mailap. Bakit ba ganun? Ito nga ba ang kapalaran ko? Walang pambayad sa lahat ng mga kasalanan ko. Sisingilin ba ako ng Diyos sa aking mga nagawa? Kung sa mata ng likha niya lahat ng bagay masama. Ganyan talaga ang buhay, minsan ay napakadaya. Gawin mo ang bagay na kung sa tingin mo yun ang tama. Huwag kang magpapadala sa mga husga nila. Ikaw ang may akda sa istorya na yung dinadala. Bulag sila sa totoo kahit sila'y mapangmata. Hindi nila suot ang tsinelas ng yung mga paa. May tenga nga sila pero di ka nila naririnig. Mismo sila sa sarili nila hindi nabibilib. Ganyan talaga ang buhay, minsan ay napakadaya. Gawin mo ang bagay na kung sa tingin mo yun ang tama. Huwag kang magpapadala sa mga husga nila. Ikaw ang may akda sa istorya na yung dinadala.